Hello mga ka-channelen! Welcome to my vlog again. Hi everyone! So, ito yung kaibigan ko, Aisa. Tamang tambay lang. Dito kami, ito pa isa oh, maganda. Yung isa doon Yung isa oh, andun siya. Oh, huli. Huli siya. Huli cow. So, ito yung view namin sa harapan. Okay. Ito yung tatawag natin na sky habitat dito sa Singapore. My place, my house. Oh, my place daw. Mayaman si Nini. Ay, ala nakita! Mayaman si Nini kasi bahay niya daw yan. Ay, ulitin ko. Ay, nakita pa rin. Ulit na. Ay, wala na. So, yun. Ito ang aming view sa harapan. Ito ang view sa likuran. Apple ka goreng. Ito ang mga view ko sa likuran. Nini! Yes! Oh, Michelle! Ah, ilapit natin. Michelle! Ano maanahon ta, ano? Wala ah. Di ba kamugani iswani nagligad na picnic man ka mo? Oo ah. Oh, hangin pa din. Taguap. Wala may sanag. Nami gani. Pasensya na, hindi kami makapangdamo ngayon kasi medyo busy kami. Andito kami sa jungle. Ito siguro saan nang ilagay mo dyan ah? Ano sa ba to? ilalim ng bag mo. Ako ba? Simpleng buhay. Kita oh. Oh, ito dito. Hindi ko. Ah! Kuko na Nini. Nini punta dito, ganda. Pag mahuli kami, alam nyo na yun. Gawaron na ka sa papersuan eh. Gagawarin na lang kami doon sa may kulungin. Oh, Ay, trako. Cheers for the day! 1 meter distance ah? Oh, 1. 1. Ito yung magtakos-takos tayo ng ating social distancing. Ano yan? So, ano? Saan yung patasin? Galing nga rin. Ilan tanay kaya tapos ang tarating vlog ko. Bukas mo yan. Amo na ah. Baka mo naman ako na mga muna vlog. Ikaw ang pinipini na ninanais ko. Pinipining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay habang buhay na ito. Habang buhay na ito. Na marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Ano galing? Wala ko dito siya. Okay, maniba na ito. This is orange. Our sumsuman. Ako yung ako. You know what is sumsuman? Sumsuman is pulutan. Kanang sumsuman dang. Mauna sa inyo tawag na ito nga. And sa English, appetizer. Appetizer man yung before the nag-drink. Ina sulok-suloizer niya. Sulok-sulok Ika mo na lang bala ang chintiya. Basta sumsuman niya. Hindi na pati yun nyo. Appetizer kung sulok-sulok-sizer. Kadugay sa ako. Basta wala lang product panay. Pako aking charger. Yung imo nga. Mag-backturn. Ano to? Ibutang ko doon. Itiman to. It tastes
Tara na! Huwag kang mag-alala at babalik ako. Sa'yo, Mahal na mahal kita dito sa aking puso. Ikaw ang nag-isa, ang aking mahal. Hindi na matama to dahil. Mahal na mahal kita dito sa aking puso. wala pa na ha? Ikaw ang nag-isa, ang aking mahal. Pakiala ulit, pakiala ulit. Mga mo nagpasagit ko sa ako. Ipalayas ako dahil ni Ma'am Guro. Buwas, layas ka dayo na. Ang great siguro. Mama, Mama, I will record my one song na. How many hours you will be there inside the room? How many hours you will be there inside the room? Tell me. Why are you asking me? So I know when I will call you. Hindi mo na recording room ang room ni Sir. Yung pakaya ko, tapos yung ako na cellphone ko mag-reportakan. Chuwit ni gali. Namin to yan pag wad-wad ka sa beer sa tubig. Pag nagwad-wad ka sa ilim ng kaso, ang gasting mo na kasi ang hindi na tuwag ka pala. Sa aking paningin. Mas kapag i-japi oh. Ay! Hindi na ka na makilala. Lain man lang sa Ngamin lagi na. apray na nagkasing. Nagtululog na nga daan. Tulog tayo. Naliwalag ang sa'yo. Paday lang sa pulis. Ikaw ay aking minahal. Kasama ko. Ito yung buhay namin sa Singapore pag off. Pala'y nag-iisang mahal. Naghahanga ng isang katulad. Wala pang ilaw ni. Nakatapos na. Kailangan. Alam mo, Umalis ka na sa aking harapan. wala pulis eh. Padin sa kung mga hulis. Ano na kita din dugutan niya. Mamas na eh. Wala, ang sinagot na po, ang mahal ko, alam mo na. Tapos ang balon ka na nga. Buhay naman, Ben. Dasig lang magmas ba? Gilan to si Hi, so na-transfer na kami dito sa Dito na kami sa Mukata. Mukata Hawker Center. Mukata, yung moon na nagkakata. Yun. Saan mo si Aniti, oy? Ano table ni 51? Ano namin ko nakamaska kasi lakas mo ka Singaporean. Gusto muna nagbigan na nagkaon kami ni Ma'am Bala sa ano ay sa Bidok Mall. Di ba ako nag-pay sa mga bill sa Kaira sa na sila makamala. You're so good. You're taking care of your mom. Oh, ano po kasi ko ining mas malakas mo ka Singaporean ni mo. Kaya amo lang ni makikita mo, syempre, oh. Singaporean ito. O, di ba? Oh. Pasaway na ko sa vlog doon. Na maganda, oh. Kung hanap nyo yung maganda, kung hanap nyo yung kakaiba. Ang hanap niyo Kakaiba. Hanap niyo si Thunder Ford dito. Na sa'yo na ang lahat. Pero tanan lang kinawat. Kanta na eh. Sa'yo na ang lahat. Pero lahat ng Kinawat. damo kagaling gamit pero kinawat mo lang daw. GSM. Galing sa mga nanakaw. Pabarter ko niya siya na mabarter. O ganun pala. Alam ko yun. Itong luncheon meat nila, ashtray pala to. Ito yung panibagong ashtray na ini-endorse na sa Singapore. Oo, ito. Luncheon ashtray nila, meat. oh. Hindi naman kami ng nigarilyo. Pero bawat table nilalagyan nila.
just in case merong smoker na Tulad ko. tulad niya. Smoker na tulad ko. At hindi smoker na tulad ko. Ganyan talaga ang tao, pa iba-iba. Ito na yung view namin dito ngayon. Naiiban na. Ito yung ano ba ito? Vision Library to, no? Vision Library. Oh, ito yung Vision Library nila. Ayun. Sa likod. Sa Ayan likod. ang library. Ito pala yung library. Yan. Hindi ito mali. Ito lang. Oh. Yung pag dumaan kami doon, sobrang lamig. Yung parang gusto mong ibuka yung kilikili mo para malamigan. Sa sobrang lamig, ang sarap. Yung mga simpleng buhay ng mga OFW pag araw ng off na. Araw ng tag-araw. Araw ng tag-araw. Yo, my next vlog. Bye!